Yan guys, dito tayo sa labas kasi bibili tayo ng tinapay para magkape tayo, tapos may tinapay, masarap. Punta ako sa Bacala guys. Yan ang palibot dito. Yan. Yan ang akomodasyon namin guys. Yan, punta tayo sa Bacala. Maraming mga sasakyan nito guys nakaparking. Mayang gabi marami na ito eh. Yan. Yan ang akomodasyon namin guys. Kulay orange. Punta tayo sa Bacala, bibili tayong tinapay. Kasi masarap magkape tapos tinapay. Yan ang lugar sa Bonacla, Qatar. Medyo mainit-init na dito guys, pero may hangin naman siya. Yan. May naglaro ng football. Mga ibang lahi guys naglaro ng football sila. Yakayakan nila kasi kahit mainit, yakayakan nila yon kasi sanay na sa mainit. Hindi katulad sa mga Pinoy, sa karamihan Pinoy mainit talaga. Mainitan ng mga Pinoy. Yan nga. A few moments later. Yan guys, yan ang Bacala. Dito sa amin malapit lang. Bago lang ito lumipat. Ito Al Madina Supermarket. Yan ang National Exchange. Dito ka magpadala ng pera. Hindi ka na pupunta sa malayo. Nahangin dito. Pasok tayo sa tindahan. Bili tayo ng tinapay. Gusto ko bilang ulam, maraming ulam dito. Bili ka ng mga vegetable. Yan guys, malapit na tayo sa tindahan. Madina Supermarket. Papasok na tayo guys. Madina Supermarket. Yan. Papasok tayo. Memili tayo ito. Ito pupunin natin. Well, memili lang tayo dito kasi maraming lang para hindi na tayo pabalik-balik. And guys, ano pili ko tinapay, may ice cream pa rin guys. Nakalabas na tayo sa tindahan sa Al Madin. Nabili natin tinapay. Yan, tinapay guys. Nabili natin tinapay. Tara tayo sa ating akomodasyon. Yung mainit-init dito
tinapay. Medyo mainit-init na dito. Puro may hangin naman guys. Yan, ang tindahan dyan. Malapit lang sa amin. Dito ka magpadala ng pera, malapit lang din. Yan ang kampanya namin, American Design Stores. Maluwag pa dito guys. Dito sila maglaro ng football, mga Nepal versus Bangladesh. Mga iba-ibang lahi dito maglaro. Ng cricket, football, volleyball, basketball. Yan, basketball yan. May ring kami dito. Yan, mga ibang lahi naglaro. Papasok tayo sa ating accommodation. Kasi magkakape tayo ngayon. Masarap magkape. Yan, baskita namin guys. Yan ang accommodation namin. Kulay orange. Yan hinila ang hose sa tai. Yan, papasok tayo. Welcome to Abunakla. Isang dala. Yan, nandito tayo sa labas guys. Yan. Welcome to my vlog. Thank you for watching. Papasok na tayo. Thank you for watching.